Ako muna. Atay bato to. Bato to. May bato. Hello, good morning mga katupay. Welcome back muli sa ating YouTube channel. At maaga na mga katupay, pagliliwanag na. At punta na ako sa biyahe. Ngayon naman mga kasama ko nasa kapila na, marami na sila nakapila. Yan. At dito naman yung tricycle ko nilagay mga katupay, para makabiyahe na. Yan, marami pang nandito naka parking pa yung mga motor nila mga katupay, at hindi pa sila nakapagbiyahe. Yan, magliliwanag na mga katupay. Yan, sa kabila, pilahan namin Philippine Heart Center yan mga katupay. Yan o, hospital dito sa Quezon City. Ada mga katupay, nakapila na ako. Yan. Yan. Pilahan namin mga katupay. May TV din. At sama ko dito na rin nakapila. Good morning. Good morning. Yan. Sama namin tricycle driver mga katupay. Morning. Good morning, Sano. Yan, sinistor sa hall. Kape. Kape na lang tuwing umaga, walang pika. Wala na pika. Kape na lang. Lungkot na. Lungkot na. Kailangan natin Lungkot na? Viagra vaccine. Viagra vaccine. Para sa palalat vaccine. Hindi ka na nababaksin ngayon, ikaw na magbabaksin. Wala na vaccine. Ikaw na magbabaksin ngayon. Ano yung kape mo? Puti brown. Okay, coffee brown talaga. Para hayahay. Yan si. Yan, shout out mo yung taga Bohol eh. Ay, kumusta dyan sa Bohol? Sa Sirabulyones. Okay. Malapit ang pista dyan. Uwi ka ba? Walang pira. Walang pira. Walang pira na mga tupay. Yo, taga Bohol yun mga tupay. Sirabulyones, Bohol. Yan, sino nakakilala niyan? Mga viewers natin sa Bohol. Awa ka, Tor. Baka sakaling papadika sila. Papadika siya masyado. Ito naman si Jipoy. Good morning. Nahiya. Ito naman si Justin Bieber. Kaya Bob, magandang gising shout out ka sa taga Davao. Makarating to sa Davao. Iloilo. Iloilo lang. Pambira, Iloilo lang. Salamat tayo sa ating kaibigan. Tulog pa. Uy, tulog pa mga katupay. Tulog pa. Ha? Meron na yan? Ha? Meron na yan? Mayroon na. Mayroon na. At dito naman yung nakapila mga tubay na maaga, yung mga pasyente sa heart center sa kabila. Yan sila mga tubay, marami na. Pasyente yan sila mga tupay sa Philippine Heart Center. Okay mga tupay, magpapalaro ako sa aking mga kasama driver dahil matagal ko na rin silang hindi nakasama sa ating palaro mga tupay. At sana masyurtehin mga tupay.
At ito yung chichirya natin. Binalot ko na lang dahil wala naman akong videographer. Alam niya, pandisa lang alam niyan eh. Okay, ito yung unang huhula mga katupay. Tama ang hula mo sa pangalan ng chichirya. 200 ha, pang boundary. Oh. Okay, ready na? Ready? Sinistor sa hole, Oh. buhol anon. Okay. Okay, hawakan mo na para mahulaan mo. 200 pag nahulaan mo. Pandisal. Ha? Eh, galingan mo. Ay, sus. Sayang 200. sayang 200. Oh. Halo-halo. Oh. Halo-halo. May halo-halo ba sa Syria? Kira? Ha? Meron? Oh, halo-halo. Ano ba? Mujawa yan, mujawa. Kutsawa. Kutsawa siguraduhin mo ba? Ah. Maluk ka dyan, alugin mo. Alugin mo. Ay, sus. Ano? Ayan, palalan. Ano? Palala. Ano? Palalan. Ano? Wala. Wala naalala ang pangalan ng chichirya. Ano tayo sa sunod? O, di na, hulaan mo. Para may boundary na pag nahulaan. Boundary yan. Oh, boundary. 200 pesos. Oh. Ako na. Ano? Chippy. Ate, mali. Mali. Ito, dali. Chichirya, pangalan. 200 pesos na. Aga-aga pag nahulaan yan, di may boundary na. Oh. Boundary sa isang linggo to, isang araw lang. Isang araw lang. Ngayong araw lang to, mamira isang linggo, di kaya. Di kaya isang linggo. Isang araw lang. Oh, sige. Hulaan mo, wala pa nakakahulan yan. Oh. Masarap ba ito? Masarap? Siyempre, si Chichirya, bili ba tayo ng hindi masarap na chichirya? Ano? Hindi na kasi... Ha? Yung una natin, yung unang humula, walang nabanggit na pangalan ng chichirya. Dito gawa na ito dito lang. Dito lang, Pilipinas lang yan. Ba't mo sa ibang bansa ito? Kailangan na din ba? Tingin ako. Sige. Ako muna. Atay bato to. Bato to. May bato. May bato ba na si Syria? Mira, patay tayo dyan. Ano ito ba? Bilog-bilog o ano? Ganun din mo. Wala matigas eh. Bahala ka maghula niya. Foreigner. Hindi, ano ba yun? Tira! Tira, wag mo muna punitin. Oo. Mahirap to. Ano? Magbigay ka lang ng ano? Magbigay ka lang ng pangalan ng alam mo si Syria. Durog eh. Durog. Nadurog na. Nadurog na sa kakapisil. Crispy pata. Mali pa rin, Crispy. Mali pa rin. Mali pa rin. Okay, wala mo. Yan, sayang mo din eh. Ha? Mali nga po, mali pa rin. Mali. Mali pa rin. O, yan. Business. Dali na. Wala na. Ayaw. Yan. Oh, ayaw ipakita mo ka mga tumay. Nahiya. So, okay, ikaw. Sipi na sa pasipi. Mali pa rin. Dali, ikaw. Oh. Mr. Chip. Mali pa rin. Ano? Onion ring. Mali pa rin. Wala pa rin talaga. Wala pa rin. Ito yung magaling eh. Ito yung nakahula ng una yun. Sige. Oh, yan. Yung dati nakakarton. Ngayon nakabalot na lang. Oh, nakabalot. Bigat. Ha? Bigat. Bigat tama! Magsala! Magaling talaga to! Magaling talaga to! Pambira! Hinimas lang! Pagkita mo! Pakita! Sabi ko. Bigat na ito pa! Laging pangalawa na biktima na ako dito pangalawa! Pambira mga katupay na ulan! Maagang boundary mga Ayan, maagang boundary.
Maagang boundary mga tupay. Sabi ko sa'yo, pwede naman ano, Uy naman, ay bigay na natin premyo. Bibigay na natin ang premyo. Ini, yung premyo ko, iniipot ko doon 1 linggo ha. Oh, yung premyo ko sa'yo, iniipot ko to 1 linggo. Sapu-sapu araw. Ayan mga katubay, bigay ko na yung premyo niya. Okay, ano ba? Per. Ano? Oh, palakpakan. May pambodi rin na. Diba? Okay, ano masabi mo? Maraming salamat sa pamboundary ni Katubay. Alright, salamat din. Swerte mo talaga. Ang galing maghimas. Pambira mga katupay. Naulaan mga katupay. Ilan yung umula? 5, 6 yata. Bigat. Uy naman, no. Bibilit, ang galing mo mga pa. Bye-bye. Alright mga katupay, maaga-maaga mga katupay. Sana napasaya ko yung mga kasama ko tricycle driver. Pero maraming hindi sinwerte. Pero sa susunod natin pala rin baka swertein. Ano? Ha? Huwag na yun sa sunod. 2 beses na ako nadali nun eh. Wala na. Ang galing mga pa eh. Alright mga katupay, dito na lang magtapos din yung video natin mga katupay. At nakikita ko naman sa kanila, napapasaya ko rin sila mga katupay. Lalo na yung nakakahula mga katupay. At siyempre mga katupay, kung bago ka pa rin manatag patpatsa kay YouTube channel at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated na sa i-upload kong video mga katubay. Alright mga katubay, dito na lang at magkita-kita na lang tayo sa susunod. Bye-bye. Mga hindi sinuwerte. Bye-bye mga katubay.